teacher nakikipag-rebuy sa ibang section. Chipon man. Ma'am, kadakulan mo nga kami digding chipon cake niya. Pwede nga makiribay. Chipon man ba ka na sa uya? Tapos may marmarbol lang nga. Itong pagkatapos kang Christmas party nito, gawas nagsisinok. Iyo, mayong inumon. Ang sa igdong madadangog sa rolang na pagtubod asin opinyon kan podcasters asin kan guest. Bako kan samuyang sponsors, affiliates o sinsay man na nagsusuporta asin konektado sa podcast. Ang taga Bicol mayong intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na relihiyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Ini hatod sa indo kan si Ramsen na production. Haloy. Naninibago ako sa headphone ta. Pero dahil madawag na maray. Yes. Hey. Merry Christmas, everyone! Marigayang Pasko! Yan. Ano sabi na? Marhay naman yung mga kanatong natics. El Pasok! Oh, bati na. Garo shout out to na sa... Nagbati to lang. Garo nasa radio station kita eh. Para sa mga satuyang Patreons. Patreons? May Patreons sa kita. Shine all. Yan. Okay, bago pa lang kita bago kita magpadagos kan sa tuyang episode ko niyan. Buot ming ibation si mga kanatong natics ta na yaon sa taga Bicol Tambayan Facebook group. Siyempre, yes. Isa-shout out ta Sinda. Garo, halabaon pati ini And bation ta si Mark Nico Bildad Badiola. Batch 28 kang Santa Monica Academy or ngunyan La Consolacion College Baaw. Yan, and syempre sa family niya. And also kay Aisa Pertes Molit. Halik sa Donsol, Sorsogon. Uy, grabe, naabot na kita sa Sorsogon. Wow, naintindihan pa daw kita kaya? Naintindihan pa daw kita kaya? Ano, buhil mo? Nagkakarakara. Okay, sa mga kanatong natics na dyan nagdadaralan. Okay bang sa tuyang or nagdadarang? Okay bang audio ta? Yeah, okay ba? Pero feeling ko tabing ang audio to. Ikan tabingi. Okay ba? Okay lang. Sige. And also batiun ta si Jenaline Colina Ramos. Shout out dyan sa Cristo Rey Baaw Camarines Sur. Di ko alam kung sa inyo ni. Bago yan. Bagong barangay. Bagong barangay. And also, batiun taman si Malu Butor, yan, taga-Baaw man, taga-Baaw. And also, kay Christine Palo Yanilla, kagliliog, tinambak, asin sa gabos na taga-Naga. And then also, kay Bel Langora. And also, kay Beth Castilla Quezon. Shout out na, tamapasko naman, lonely. Ay, so sad. And also, kay Che Concepcion. Yan, sa mga taga-kagliliog. Garo ko na ako taga-kagliliog, ay. Siyempre, grabe mag-suruport sa taga-Bicol podcast. Kusog ang signal kang taga-Bicol podcast sa... Buong barangay, kagliliog, tinambak Camarines Sur, nakapodcast yan. May sarili kitang website naman. Satellite. Yes. At syempre, batiwan tayo si Christine Mendez Fernandez. Yan, ang Christine Bicolana TV. And ang Marites... Pag nahiling ko ng parte sa pangaran, pero feeling ko, chismosa na talaga. Yan. Oy, sorry, Madam Manay Marites. Grabe man yan, Bon. Judgmental. Shout out kay Manay Marites Arcilia Bumalay. And also, kay Lexter Paul Abilita. Maugmang kapaskuhan sa Indo, mga tugang. Yan. Welcome to the Taga-Bicol to the world. Inarog si intro ang Cool Pals ay. Uy, baka mong itang Cool Pals. Dahil kamain. Cool Pals ang idol. Pero baka ano Pepem. Pepem. Ayan. So, Merry Christmas party po sa Indoga Boss. Merry Christmas party? Anong Merry Christmas party? Nagpapauso. Okay. Advance Merry Christmas sa Indoga Boss. Yes. Mga kanatong natics. Ay, sa kanya pala si mga nagdadarangog sa Satuya all over the world. Kasi syempre, since nasa internet na kita. To the world na nga, di ba? Batingon ta si mga OFW na nagsusumikap na maipadara sa sindang mga agom na parabulang. Kasi di ba syempre, may mga OFW nagsasakit sa luwas ng bansa. Araw nga ni Tita Beth, sinabi niya mamundo da ang Pasko para sa iya kasi nga harayo siya sa iyang mga pamilya. Tapos habang mga pamilya nagpapasiram-siram sa Pilipinas. Dapat grabe ka man. Dapat ang gibuon kang OFW yung pamilya magsumikap tanganing
sa indang mga pamilya na nasa ibang bansa, makauli na. Oo, di ba? Diba? Give and take dapat. Dapat mag-asikaso nga kita, magtugdok nga kita ng bagasan. Iyo, para nga si mama, si papa, or si ate, si kuya, makaulit na. Yan. Yeah. But anyway, Oh, yan. Habang nagtatanong ka mo dyan, sige kung pura. Mag-ano nga kita, mag-asikaso nga kita ng bagasan, para nga yan, Yum. may mautangan. may mangutang. Ay, pala, may mangutang. Mm. Mga kanuman lang Pero pala. sana Kaso, mansakit maningil. sana magbago ng ang pag-iisip na yan ng mga Pilipino na dapat mag-ano kita. Nararayo kita sa topic. Ayan. Yan. Anong Iyon, topic baga. ka? Siyempre. Speaking of Yan ang O ikaw daw mag-intro, El. Nga, intro daw yan. Intro daw ang Talikakan ka. ang topic taon yan, pagkaka-joke. Siyempre, inang mga day na mawawara pag nagkaklase ka baga. Pag nagklase ka, pag nasa trabaho ka, yan ang day pirming nawawara. Ang Christmas party. Ayan. Pew. So ano tamo na, matao mo na kitang history kang Christmas party. Ay, di ko na paano kaya history research. Yung may research pala na ko. Ikaw daw. Imbitahan na lang history kang Christmas party. Ay, aram ko na. Aram ko Magbabasag ng man history siya. kayan. Sige. Kasa baga kaya, si Santa Claus, kasi si Santa Claus baga dati, may mga baga siya, may mga mga May elves. duwende. May mga elves siya, di ba? Di ba nag-ano sinda, mga pirang aldaw sinda nag-prepare ng mga regalo na itatao para sa mga aki sa araw ng Christmas, di ba? So, ang ginigibon, ito bagang napagal na si mga elves, sabi nila kay Santa Claus, boss, ano daw kung magpa-party ka? Pag grabe ng pagalbidigdi. Ay pala ng history sa imo. Sa kuya, iba. Yan. Ay, iba? Iba ang history sa kuya. Nagpuon talaga daw yan? Nagpuon talaga yan kang pinangaki si Jesus. Ay. Day mo na hiling. Si tulong hadi may darang regalo. Yeah. Then ito aram, may dara pa tong patlak. Ano daw sa mga patlak at may bihon daw duman. Tinapay. Na may tapos libadura. Cheese whiz. Na may mayonnaise. Dayman. Pinoy pa. Pinoy pa lang si Tulong Hadi. Hali pa palang tong Asya, Okay. Kaya tapos kata nag-party-party na sinda. Di ba? Nagdarbali ng pantomina. Pantomina ta. Better Christmas, patuminang binayli. Ano pa? Kaya yan. Pero di ta aram kung sa inang history kang Christmas party. Kasi di mi po tig research. Kung igwaman, di ko pa nabasa sa 35 sa 30 taon ko hindi sa sa mundo. Sa kinaban. Sa kinaban. May ribongan duman sa may ribong duman sa baw si Anita. Di ka lang buhay pa to eh. Tumawara ng kinaban ng Ar kaya. Iyo. Sikat tong ribong sa Samuya. So po nang paano ka mo magpreparar? Sa school mo na kasi syempre nagporoon na kita sa school, di ba? O yan. Paano ka mo magpipreparar? Di ba yan, siguro 2 weeks before, si teacher, ano na yan, ano na siya, ma-announce na siya na magkakaugat na ng Christmas party, tapos, yaon ang burunutan. Yan. Yan, oo. Ano nga po duman? Ngipon? Ha? Burunutan ngipon na Burunutan kasi ang regaluhan. Tapos, Ano ganyan karo manita po duman di na. ba? iyo. Oo, manita. Kaingon lang siya na ang araw po niya lang siya naapod na manita. Kato talagang pangaran. Dati pangaran yan. Ang ginigibo ka yan is isusulat mo pangaran mo, tapos matao yan i-rolyo mo. Tapos itatao mo ilalagyan mo yan sa chalk box ni teacher, empty chalk box ni teacher. Tara. Tapos kakaralago kagoon. Yan, kakaralagoon, tapos ikang mabunot. Tapos ang mabubunot mo, kung bako si crush mo, na dapat yan nga ni baga, minsan. Kaiwal mo. Si kaiwal mo na bunot mo. Buras. Pero aram mo ang inot ka to, syempre di ba ka mga aki ka pa, gusto mo talaga mabunot si crush mo. Iyo. Di ba? Itong feeling mo, pag nabunot mo si crush mo, destined na ka mo habang buhay na ka mo. Yeah. Halimbawa,
halimbawa mabunot nindo si crush nindo, ano ang regalo nindo sa inda? Harong. Harong tulos. Bako, daga. Tinawa na tulos. Daga muna pala na, no? Titulo. Ma, may titulo po kita dyan. No? Nambunot ko po si crush ko, yung iregalo ko. Sa kuya, tapos siyempre hala ko sa kaglala sa bulod, Karabaw. Damulag. Damula. Oh, Si Damulag, ikaw ni ribbon sa likod. Oh, taray. Baruto. Di ba? Siyempre, pag crush kaya, ang ano dyan, feminine, staff toy. Kasi kang akaakian pa kita. Yeah. Feminine talaga yan, staff toy talaga yan pag si crush. Kaso lang nga pag crush mo, mas mataas sa minimum. Di ba? Iyo. Dati baga, Masikat. ang aram ko kadto, worth 100 pesos. Uy, grabe naman yan sa Indo. Day 50 pesos. Day 50 pesos. Sorry man. Sa muya, 20 lang. Sa muya, puro na photo frame. Ang nakabunot ko, piwi. Uy, ako daw ka to. Dati kang ano pa, itong Quake? Tinauna na, ko, pagkakan? Ako 5 snack ko. Hanip yan. Yung pagkakan, ang regalo. Sabi ko, ano man, nikakalong ko lang ni sa Roal daw man. Ang gutom talaga. 5 snack ko. Tapos, mag. Ayun, din Tapos, Medyo iba pa. okay pang mag. Alarm Yung clock. pagkakan kaya itatao mo, grabe naman. Iyo sabi, tapos itong honey, itong choknat. Iyo, malapin ko na kakura. Pero malala ang piwi. Nangganahan kita sa nangganahan sa peryahan. Peryahan. Yeah. Pero ano kasi dyan, ang pinakamalupit pa din dyan, ito bagang, Ano ko ka mo? kasi minsan kasi, may Christmas party na kung saan, madarana ka mong regalo, dahil pa nagbuburunutan. So lalagan number lang. Ay, iyo. Ay, diba? sa iba to, sa iba yan. Yeah. So ang kikibuhon, unisex dapat ang regalo mo. Iyo. Kung halimbawa, nagregalo kang pambabae, tapos nakakuha lalaki, then data, siguro mabaling ako duman. So, anong unisex ang regalong naiisip mo? Chichiria talaga. Chichiria. Lalaki babae pwede. Ano? Mag, di ba? alarm clock. Yan. Di ba, Uy, pero diba, daw yan. Alarm clock, di ba? Yung kayang alarm clock na yan. ang pinaka halangkaw kong nako agad tuyo sa Christmas party. So-en na Kalson? na kalson. Ayo, Ayo. tinawang ka? Kasi ang so-en ka to, garo na Siguro nailing si Kalson mo ka to, Wala, ralapot na, man. regaluhan ka. ano kaya ang so-en ka to, ang katumbas kang ka to, garo mga Victoria's Secret. Uy, wow. Wow. Iyo. Pag sa babae. Monday to Sunday yan, di ba? Mhm. Monday to Sunday. Oh. Victoria's Secret, so yan. Pero hindi ko talaga malingot itong 5 snack ko. Uy, dati kami ka to. Kain. Ano sa hiling mo? Ang nakangirit kaya dati. Ang sabi, First time. ang sabi niya, worth 30 pesos. Kasi nabakal kong item, worth 29 lang. Puro dinagdagan ko kindi. Oo. Kulang. Parang yung 30. Binilog na, no? Kulang eh. Oh. May Oh, 30 na yung eh. ngayon si Sokle. Pero ano ba? Ang ginigay mo ba ka? Halimbawa, 25 lang, tapos ang role nindo, 30. Naaraman ba ninda? Dain na. Dain. Dain naman. Dahil ano, nalingaw na siguro. presyo? Oo, sa kakatong garo sa ay mga pakita, mga aki pakita, garo very very fulfilling na makakuha kita ning sarong regalo. Dawa pa man yan. Ayo. Sis na ako ugmahon ako eh. Di ba? Ika, si Rin. Ako din, dahil, di ako namumuya. Iyo. Di ako namumuya, tapos pwede ko man itong bakalon. Kang aki pa, elementary pa, okay lang sa ko daw, ano pa yan. Basta bako lang pagkakan. Oo. Nakakaano ang pagkakan eh. Ang pagkakan, permi mo, kaya mo man yan ang bakalon, permi mo man yan maiibig. Iyo. Pero ang regalo sa imo kang sarong tao, yan, dawa, pangit yan. Ma-appreciate mo yan, material na bagay. Material na remembrance. bagay. Remembrance sa para sa, di ba? Yung- Scrapbook. Oh. Kaya yan. Pero sa pagbado, kasi di ba pag Christmas party, yaon na dyan si mga paboronggahan ng... Yan, si preparasyon nindo sa mga pagbabadoon Yan nindo, baga. diba? Si mama o si papa mo ba ang nagpipili or ika na mismo? Kang elementary, syempre si magurang mo. Ay, ako Iyo. dai. Ako. Ang dai ko Dai talagang ako na. susunuan dyan.
Ay ka na? Mama's boy kasi. Ako kang elementary ako siguro mga grade 1, grade 2, or grade 3. Magurang ko ang nagpipili isa sa kuya. Hindi ko alam kung makanos ang taste ko or siguro gusto lang kang magurang ko na magmukha akong decente. Kasi most likely, gabos na Christmas party na bado ko, nakatuck-in ako. Kaya inapun ako katong kaklase ko sa bago kang ngayong udo. Nakatuck-in. Iyo, pag mga bagong udo na, pero di ba nakatarak-in? Sa totoo man lang talaga, kang mga grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, may maano man talaga sa imo. Ang magurang mo, ang maano sa imo ning bado. Totoo yan. Pero ito bagang, ito na nag-start na kaya ang na magiging mo nang sa diri mo, ika na mismo mabakal sa sunod kaya. Wow. Yan. Ako kanto, basta ang mga pinipili ko kanto, mga itong brobestida, puro itom. Iyo. Kakare-Christmas na itom. Iyo. Favorite ko kasi ang itom eh. Tapos permi yan may chaleco. Tapos, kompleto yan dapat. Siyempre, pag may bado, bagong bado, dapat igwa ka ba din bagong sapatos. Oo. Diba? Dapat gabos bago. Kasi ang kinagayon dyan, kang aki pa kami, itong ma-shopping ka mo bago ang Christmas party. Tapos, kung ano si binano mo kang Christmas party, iyong babadoon mo pag Pasko. Yeah. Diba? Di naduwa na. Pag simbanin doon ng matanga. So, yun ang ginigiribo sa muya. Kaya minsan, baga makasupugo na, sinuulot mo na kang Christmas party, tapos may hiling kang kang classmate mo pag simba. Day nagbulos. Pero, dyan mo na may hiling si mga itong garo hip-hop, itong darakulao ng size na bado. Asan to? Tapos, igwa pa itong garo, naka-checkered baga. Checkered, tapos nakapantalon na itong garo ma-GS prom. Ayun, tapos ang sapatos balat. Tapos ang sapatos balat. Safety shoes. kang elementary talaga. Man, ako para sa ko, pinaka-importante bado. Makong pakiaram kung may bago ang pambaba ko, pati ang sapatos. Okay lang. Mas ang bago kasi yan ang naiiling eh. Yan talagang naiiling ninda eh. Oo. Sa bagay. Tapos nauuso dyan itong mga kang nagdardakula na kita, di ba? Mga high school or college or nagtatrabaho na kita. Usong-uso kapag Christmas na, yaon na dyan si mga naka-rebond. Oh, yes. Di ba pag high school? Oo. Naka-ribbon, naka-cellophane ng buhok, nakapagupit ng mga salalaki. Ako, kang high school, ako na-experience ko, nagpapariban ang kaklase ko, garo pag graduation or recognition. Christmas? Christmas igwa din. Kasi Christmas bonus, di ba? 13-month pay and whatever. High school pala mo, 13-month pay na. Sabi ko, high school, college, or nagtatrabaho. High school na gulay. Feeling ko kung taano napapariban ang sarong estudyante kang high school, siguro iniiba ka magurang. O neng iba ka na ngayon sa kweta, isakop ta ka naman ng pariban. Kasi, Sita da ngayon sa kuyang chemical, ilag ko na sa payo mo. Pero bawal pa yan. Kadaklan ka sa kamhay. Dahil pag high school, di ba? High school? Kasi mga naging kaklase ko, dahil man masyado eh. Dahil talaga masyado man. Ay, sa mo, Agtamang yung mga klase mo. Hindi mo tatanos. Lang, pag talaga, tama ito, pag nag-recognition or graduation, yan. Perming may yan. They make up pag mas aram ko nit kasi ako't babae. Gibo-gibo ko yan. Ay, sorry. Sa kapag high school, aram no, ang nauuso sa Christmas party pag high school is intermission number. Nag-intermission number ka ba, El? Iyo, perme. Taon-taon. Nag-intermission number. Anong mo, talent mo? Bailey. Bailey perme. Bailey kami ka to kasi nagmabiri lang kamo kayan. Mabilang ka mo tapos magrupo ka mo, mas ma-practice ka mo perme. Yan ang ipipresent ninyo sa Suya daw ko dyan. Christmas party. Anong nakukuha sa Anong nakukuha sa presentation pa Christmas party? Thank you. May laban. May laban yan sa mo. Tapos may premyo. Ang premyo, panyo. Hali ki teacher, hali ki teacher. Na nagirumduman ko. Ika, ano mo? Ang intermission number ko? Spaghetti, Spaghetti
getting fat. Yun na uso yung ato. Itong bubuka ang bulaklak. Kasi every year, every High year kang school. aki akon, high school, High school iba yan. na. Iba ng intermission number. May mga beats na eh. May upbeat na to. Pero kung elementary ako, every year, may iba-iba yan. Nagpuon yan sa Macarena, Shalalalala, Iyo, sa Bingo muya. Boys. Sa muya, Christmas man giraray. Iyo? Iyo, itong garo baga may Christmas choir or something. Oh. Mga pakarakaranta. Ang makanos pati dyan, kung halimbawa sa presentation nindo pag Christmas party, para rehas ka mo, ang presentation nindo, ang background music ito, ang nagsindi nitong ilaw. Iyo. Para rehas ka mo, 3 or 5 performance, araro kayo ng tugtog. Pero yan ang pinaka popular na Christmas song, 'di ba? Kanto. Hanggang ngunyan. 'Di ba? Iyo. Tama- Daw ako, tama yun doon. ang aram ko. Sabi doon sa pampapulit, tama na yan! Sama na kami! Ibang kanta naman. Inang na-practicean nindo di ba? Isipon mo, 5 nagsindi nitong ilaw. Dahil ikaw, bro, 5 beses kakantaon sa... Dahil ikaw, bro. Bro, dahil ikaw. Bro. Or baka interpretation kang kanta. Ayo. Basta at least, di ba, yan ang mga pigpepraparanta ka to. Mga pagbado, tapos mga intermission number, saka regalo. Anong normaling handa nindo pag Yan, Christmas party? handa. Kasi di ba burunutan din yan eh? Ang gibon talugod sa school, tapos sa Yan, pirmi, trabaho, iyo. tapos sa pamilya. O, yan. Anong mga, sa school muna. Yan lugod. Dahil mawawara ang spaghetti. Iyo. Pero pang sa mayaman yan. Iyo. Sa mayaman na Iyo. kaklase mo yan. Uy, kami Yes. ka to, tahaliun mo muna sa burunutan ang mayaman na klase. Kasi dapat Iyo. sa inyo mas Talaga? mahal. Iyo. Ay, grabe Uy, ano naman pa yan. High school pa lang kamo. Mga racist na kamo. Racist na kamo, ha? Dahil kaya, man, di ko aram, or duman pa lang yan sa mga PTA, nagpa-PTA meeting. Mhm. O gwa na to PTA meeting. Oo, sa PTA meeting, di ba si mga parents yan? Ang nangyayari, Mhm. sinda na mismo nagsasabi, kami na ngayon sa spaghetti. Siyempre, may mga kaya-kaya. Yan ang Ano nangyari? Ano nangyari? Sa'yo mo. Ano nangyari? Ang nangyari kaya ka to, si mga parents nang may mga kaya masabi na yun, kami na ngayon mga volunteer sa fried chicken, si Saruman nga sa spaghetti. Wow. Tapos, may ng mga kayang arugme, ang ginigibo na kayan, Nilabunan na chipon patag na lang. chipon cake. Uy, nangyari din sa mo nag-chipon cake. Kang mayong burunutan kang mayong pang burunutan. Ang nangyari din Gabos chipon. Ang chipon cake ba walo ang nagdala ng chipon cake. Buray. Di ba, karakanan na, day na hinihiro. Siyempre, ang pipiliun mo si spaghetti, si fried chicken. chicken. Buray, yung chipon cake na yan, ang gigilibukin kang teacher, babarangaon yan. Tapos dadarahon. Iyo. Kasi di ba, pag nagkakakan kang chipon cake, nakakahakog. Ang nasa isip ko ngunyan, itong Christmas party, gabos ka may chipon cake, may nagdarang... Karak ko may tubig. may nagdarang panulak. Gapos mapupula ang pandok. Nagkakara... Mama mo ko na dyan soft drinks. Ang nagkaibalingawan, iba't pare-pares sa chipon cake, pero iba-iba ang binakalan na tindahan. Masakit para rin sa tindahan. Iyo. Nagkaibigan ka mo sa tindahan. Sabi ka tong parating, kakahalip pa lang digdi ka tong classmate mo. Pero ngayon sa imo, di ka dapat ihapoton, pero ngayon sa imo. Pero ngayon sa imo. Tapos malaan kayo, naka-ready na, may 5 na pala naka-ready. Sa imo. Tapos next year, may nakalag ng karatola. Para ngayon sa section 3, discounted na po kabos. Uy, ang nangyari, pero pag arken kaya nangyayari man, si teacher nakikipag-rebuy sa ibang section. Chipon man. Dahil, i-rebuy nila, so, mayong pa sa pagkakang section may i-rebuy to. Ma'am, kadakulan mo nga kami digding chipon cake niya. Pwede nga makiribay. Chipon man ba ka digdi sa uya?
Tapos may marmarbol lang yan. Ang di ko kaya malingawan pag sa ka-elementary. Pag trick outan na, mainot na yun si teacher. Si teacher mainot. Tapos ang balon kayan, pangduwahan, takaibanan dapat ang agum. Iyo. Trick out. Ang malaan kaya si teacher, antikwasi po ang tipon kay kitang may marmarbol. itong pagkatapos kang Christmas party nito, gawas nagsisirinok. Iyo, mayong inumon. Speaking of inumon, yan, orange juice, pirmi na malabnaw. Iyo, malabnaw na juice. Hanip ka yung Sa sobrang irit kaya. Hanip kang chipon cake na eh. Yun talagang ugat ng mga kaanuhan kang chipon cake na yan. Tapos, si Tang na malabnaw. Iyo, diba? Pero na malabnaw. Pero kasi yan, halimbawa siyempre naman sa mga lugar na far-flung areas na, garo, man talaga, makahirak man diba? Ito nga minsan maka-experience lang ng spaghetti, garo, grabe, nabig nila naman sa inda. Diba? Sabi mga susya naman ka, manin doon na sa sambitan ang pansit na may hotdog na Sabi next year. Ang pansit. Sa mo yung pirmi yan, pansit, tapos biko. Salamat po, spaghetti na. Last 2 years, chipon cake. Pero itong spaghetti sa muya, pero may malabnaw. Ay, si ketchup ang gamit. Ako kulang ng Diba? ketchup, bound tomato sauce. Malabnaw. Tapos ang karne niya, corned beef. Yan, di ba? Kasi mas mura. Masakit yan may atswete. para lang ito yung maglabnaw. Tigla agad atswete. Kuray, orange na maray. Imbis na pula, orange. Aray ko, Pasko talaga. Dahil kita makikita ng high blood meter, digdi. Makulogon sa pula. Sana tarorog na nagdadaralan sa Maringali ka mo pangalan ko, nag-iibi na ito. pero pag gurang na ka mo, di ba pag... Sige, dumali sa nagtatrabaho na. Nagtatrabaho na kita. Diyan, nabigate na minsan. Ay, yes. Kasi kikatering na. Oo, naka na yan, Goldilocks, Red Ribbon. Boring na. Yeah. Daig kami nag-araw ka yan. Ay, kamo kayo sa trabaho? Patla ka mo? Iyo. Pizza. Kang nasa Savory ako, kasi yan na lang si recent ko na sa Pinas na trabaho. 'Di ba, nagko-contribution lang. Uh-huh. Tapos, alam nitong sa Magsaysay, itong Lilis. Iyo. Na Eat All You Can. Duman kami kaya duman kami kaya. Maray. Eat All You Can na. Kami open exclusive lang yan sa mo. Tapos yan na, as in Eat All You Can talaga. Pero bawal take out. Kasi nga Eat All You Can. Ako kang nagtatrabaho pa ako. Sa malang best na experience ko ang Christmas party or twice. Kasi nagpansol kami kadto Laguna sa Dream Search kadto. Wow. Nagpansol kami sa Sa inyong pansol? Laguna. Laguna. Sa Laguna. Tapos, marina lang itang exchange gift mi kadto, mga Dracula. Kasi di ba minsan pag bako exchange gift Kasi dahil na nag-exchange gift, garo internal na lang yan ka mga katrabaho na, exchange gift kita. Ayo. Kasi minsan, pag nagtatrabaho ka, ang nagtatao sa Indo ng regalo, si Bossing Nindo. Wow. Tapos may mga paburnutan pa yan. May mga burnutan yan ng kahad. Itong urokan. Ayo. Di ba? May mga kaldero, kawali, rice cooker. Di ba? Yan ang panahon na kung saan mabenta ang rice cooker. Ini pala, si pinaka-the best na na-experience ko kadto itong kay Antonio. Shout out po kay Antonio. Dati siyang may sadiri katong San Miguel Beer. Iyo. So every year. Tapos siguro po siyang Julie's Bake Shop. Oh. Wow. So talagang every year panata niya na magtaon ning ito bagang gabos na ito bagang nagtatrabaho sa iya, tinataon niya kayan. Tapos siguro pa ning pasubre. Yo. Apilon tapos yan. Maduman kami sa Nabwa. Sa San Miguel Beer na itong stock ninda kang mga drinks. Tuman nag-Christmas party. Tapos ang mga pakawat niya may mga kwarta, tapos may pa-exchange gift and all. Mm-hmm. Pero talagang siya talagang generous siyang maging amo. May chiffon. Ay, syempre.
May panulak na, kadakol ng panulak eh. May chipon talaga. Kasi nga, di ba, bake shop. Julie's Bake Shop. Tapos siguro pa duman itong, sa India na uso itong, baga itong lechon na tinapay. Yo. Diba? May lechon nga kami, tinapay. Tapos ang mata, pasas. Sa India pa yan. Tapos, kang nasa Carmen naman kami ako, Carmen Hotel. Huwag kami itong napod na something sweet, something funny, mga ganyan, something sa kada, ko lang tanda kung every week ba yun. Something malangsa. Grabe. Etong may team ang kada regalo. Yan. That's di ba pag nagtatrabaho na, worth like 500 na, di ba? Ay, grabe. Uy, grabe na yan. Daiman, 100 Alang kao na yan. 100 pesos to 150 Ay, to 100, 300. yung mga yan. Mga 300 araw kayo, sabihin to ng 300. Ayun, samantalang ang mo, 13 man pay mo, 500 lang. Di ka na. Ayun, 13 man pay mo, 500 lang. Tapos, ibabakal mo. Ang kinagayin lang kasi, halimbawa, pag nagki-Christmas party, mas maraming nang mag-set ng amount kung pira ang minimum saka maximum. Kasi ang mangyayari, kapag di ka nag-set ka yan, pag tinaon ka ng hababao na presyo, makulog ang buot mo. Oo, nangyari yan sa tuya. Nangyayari yan. Nangyari yan sa katrabaho tabaga, si Miriam, ang guton, ang nakabunot sa iya, si Ajok. Ang binaka sa iyang bag, tapos aram niya ang presyo kung gurano, tapos sapatos. Ayaw. Na, itong siguro binakal lang to kung sa Walmart or kung saan. Tapos siya, ang regalo niya is pandigma. Ayaw. Kumbaga, suya siya. Pero talaga, guro sa Christmas party kasi is, sarong magayon na na pagkakataon, na kung saan, garo, manilingawan kang gabos na, ay, karalasi, tarabaho, adal. Garo, Distressor. Yeah, distress. Garo, minsan kasi, may mga co-workers o minsan may mga katrabaho kita na tiglo-look forward talaga nindang Christmas party. Di ba? Kasi, inot sa gabos, dyan na lang kita si oras na dahil mo isipon na may uniform. Yes. Tama. Pabunggahan ka mo ng mga bado. Di ba? Yeah. Diyan mo na may papahiling si mga dangler mong mga gold. Di ba? Dangling. Nakunuro necklace. Yeah. Oo. Saka, diyan ka makanamit ng dakol na chiffon cake. Hindi na ka move on sa chiffon cake. Araw-araw mo dapat talaga, ang title kang Christmas party. Chiffon cake. Chiffon cake. Chiffon Diba? cake party. Yeah. Chiffon. Pero Ika, ano ang daing mo malingawan na Christmas party? Siyempre, kang nagtatrabaho na. Kasi, dyan na ang pero may money involvement na Lalo na si recent ko, si mismong company na ang nagtatao sa morning budget para sa Christmas party. Tapos, may maduman pa na saro sa mga head ng company, maibasa mo sa party. Garo siya, makikijoin siya sa party. Tapos, syempre, yaon dyan may pasorpresa man tong si head na halingin sa company, araw ka babanga-bangaon kang store na ni. Lalo na kung store mo, itong magayon ang performance. Yes, nice. Oo. Ganun may bonus. Nangyari na kaya ito sa muna, sa gabos na store, kaming pinakamatasang sales. So talagang magayon man si bonus mo. Araw kayo nangyayari. Tapos, kwarta ang binobonus. Tapos, yaon dyan ang ina-upload na magurupo ka mo, tulong maralaban. Tapos, ang manggagana, kwarta man girara, like 2,000 pesos, tapos babarang-bangaon nindo. Puro kwarta, Kumbaga, mayo ka talagang gagastos doon. Madumang ka lang. Arog sa ka lang. Arog sa company, sa tatrabahuhan ta. Actually, na lang, ma-reflect na lang sa sahod mo. Tigtaraw na gabosan mo sa bonus Christmas party. Ayan. Ayan ang magkagayunan. Hindi sa US, ayan, medyo kagayunan. Kasi kung sa Pilipinas, magayon man kasi may 13-month pay kita, may bonuses kita. Pero kaipuan mo pa rin magbakal ng regalo. Diba? So, nasa sa Indo na lang yan na orulay, ba? Pero digdi kaya sa US, na experience siya tatabaga sa trabaho ta. Sindana gabos. Ang catering sa inda. Ang papublimahon mo na lang bado Oo. Diba?
Saka kasi catering. idadara mo kasi may +1 eh. Yeah, may +1 pa yan. Tapos, maduman pa kamo sa magay na, na lugar. Oo. Rerentahan ninda, no? Rerentahan ninda. Tapos, may mga paano pa yan, paraffol. Diba? Tapos, may mga, may tinatao pa ning bonuses or kwarta talaga para sa inyo. Hali duman sa company mismo. Tapos binabara nga. Pero kadaklan kasi ngunyan, dinedepende ninda kung gano'n ka nakahaloy sa company. Sa company mo. Oo. So, duman sila mabase sa mga bonuses. Kasi syempre, halimbawa, kakahire mo pa lang December, tapos natawan kang 1,000, syempre mo. Iyo, tapos pares mo lang duman sa Halloween na. So, grabe man talaga. Oo. Iyo. Go ahead. Day, sa moment kaya, digdi, mayo kaming Christmas party. Kasi nga ni, busy. Oo. Diba, winter season sa mo, as in, busy talaga. Nangyayari siya, pag mas low season na, haranin na, tas maluwi, dahil masyadong busy, kami ng sarong bar exclusive sa, sa Hotel Me. Tapos, yaw dyan ang paraffol. Mayon na itong araw lang sa Pinas na, air exchange gift, mayon na. Ang company na mismo, paraffol. Tapos, may pabayli, may pakakan. Ang arog lang yan kaya, tapos ma-announce lang si GM. Tapos, ayan na, ma-renuman na, mag-ano ka na. May sky's the limit ang bar eh. So, may chiffon. May chiffon cake. May na. Yan ang nga hinahanap ko ngunyan. Chiffon cake. Habo-habo mo ka to, talagang hinahanap-hanap mo na di ba? Si habo mo ka to, kinasawaan mo ngunyan, hanapon mo. Yes. Dahil sabi ko, kaya experience talaga, di ba? Bongga. Wala nang chiffon. Oo. Ako ang day kong malingawan ka to na Christmas party ko. Si classmate ko ng high school, ngunyan yaw na to sa United States. So, ang ginibo ko to, pinadaran, pero si auntie niya, pinadaran sinda ning player. Kasi uso ba ka itong mga CD player or DVD player na paggarayunan, So, ngunyan, igwasin na ka itong player na gagamiton para magpatugtog ng mga music. So, dinara sa school. Tapos, sabi ko, ano daw ta, dahil pa nagtuturugtog? Dahil pa dahil pa tigpiplay si music. Tapos, ang ginibo ko, sinaksako, nagputok. Oo, may abunarang ka pa. Ayan palan kaya. Alam mo kasi sa US, di ba ang US baga 120 lang. Oo, sa Pilipinas 240 o 220. Nagputok. Oo, paano to? Tapos sabi na, sige yung nakaraon. Sabi ko ako, ito ang makasupugo na Christmas party na garo feeling ko, yan. Itong garo mo may lilingawan na Christmas party. Garo feeling ko ito sinagkaw sa na makano si Christmas party. Di ba? Pero pakialamero ka kaya. Di man pinabayad sa sakuya. Di man sa pakialamero, di ba? Kasi syempre music, di ba? Malay ko ba? So, ngunyan, di na ako nagpaparadot-dot kung ano-ano. Kung ano-ano, bahala ka man dyan. Actually, baka umuman talagang kasalanan. Kasi actually, dinaranin eh. Oo. So, talagang dapat gamiton. At hali pa lang tong US. Iyo. Hindi yung aram. Di ba? Yan pa lang kaya nagkuaning adaptor. Ayo, pagbalik ninda. Putok na. Nag-aaraso na. Oh my God. Oy, shoutout sa classmate ko. Dahil ko na pangaranan pero bestado mo ko. Di mo ko malilingawan. Dahil mo ako malilingawan sa kanya auntie mo siguro kasi piling ko ni-report man duman. Si classmate ko pong yung tanga-tangahon. Pero yan, asa man sa di ko malilingawan. And so far, kasi pag elementary, kasi pauro-uturo na sana ang regalo, pagkakaan. May something special eh. Kaya siguro si mga kakaiba, pag may something nakakaiba na nangyari during that Christmas party, ito talaga si matatak sa Ako hindi ko malilingawan na Christmas party. Itong yung sa Carmen Hotel ako. Kasi si GM Duman, crush ko. Miski si Jam. Crush me dito. Tapos, di ba may kami something naughty na regalo. Aram na dito. Anong tinakasain mo? Ako mo nagtao. Aram na dito, ito pag galon-galon, na pag binukasan mo, may puting. Itong barrel? Yeah, itong barrel. Oo. Yeah, ito niregalo ko sa iya. Grabe si Pusngak. Huwag maunaw ka to. Di mo yung inistorya sa kuya Ang niya mo na istoryahon. Yeah. Ay, nako. Shout out. Matitestingan mo ang kamandag. Crush man lang, kadto. Kaya nga ni. So ano ngunyan ang mo? Anong magiging advice mo ngunyan sa mga
kanatong natikstaan na syempre ma-experience kan sa indang mga Iyo. Christmas party ko niya na kapaskuhan. Yes, El. So, ngunyan, kung lalo na dyan sa Pinas, ano na lang, gawin tang simple, pero memorable ang Christmas party. Lalo na sa harong. Kasi ang importante man lang dyan na garo reunion na inaapod, na yung ka mong magkairibanan ka mong na sabay-sabay ka mong nagkahakan, mayo ka mong ibang iniisip, kundi ka mo lang, garo-aro ka yan, di ba? So, dawa simple lang as long as memorable ang party. Paano magiging memorable ang sarong Christmas party? Chipon cake. Nagaling kang USA, tapos inot mong Pasko sa Pilipinas. Ang handa din do chipon cake. Ever since talaga, ako sa kasi lolo, favorite ba talaga ang chipon cake dyan sa quality. Quality. Yeah. Kung si Ramon, na-miss. Shoutout sa Quality Bakers. Baka naman. Masarap ng dyan. Yes. Gusto pong mangbakaling mga chipon cake, magdyan lang po kamo sa quality. Dahil po ni paid na pero talagang paid advertisement. Talagang kalidad po talaga. Quality talaga ang sa indang chipon cake. Yes. Pero, di ba dati ka to kaya, dati mga chipon cake, pero ngunyan kang nagdaradakula na kita, jelly Red roll ribbon. Jelly roll na. jelly roll Yes, na. jelly roll na. Kaya na nga, bangaon yan madalion na lang. Saan chipon cake? Masakiton Di pa na ako bangaon. naka-jelly red. Hindi ka pa na jelly roll? Sayang. Kami iyon. Sa ikaw mo nakabakal ka yan? Tindahan. Sa Alaman, sa Baker's sa hardware. Plaza. Baker's Yan. Plaza. Baker's Plaza? Iguana na kaya yan. So, ikaw, ano maging advice mo doon sa mga may celebrate kan sa indang mga Christmas party ngo niya na taon? Ako have fun. Have fun lang. Tapos, sana lang, di mawara itong bago ka mo magkarakan, magparangaji mo na. Yes. Kasi nawawara na daw yan. Di ko na nahihiling. Kasi iba-iba na sigalang sikta. ang nangyayari kaya, karakan na, tapos makarakan na. Di ba? Dig-in. Makarakan na. Yan, sinasabi nga, dig-in. Yun na. Yes. Tapos, sana, itong sa mga pamilya, magkasararo, tapos sa mga nagkakakrulugan buot, magkaarano na, Pag maging okay managiriwal sa na. daga. Yan. Magkaralastika na muna. Paralastika na muna. Di man. Grabe ka. Tapos, Christmas party is about having fun, mag-urugma, makakuha ka maning piwi or snacko. Okay na yan. Tanggapon mo. Kasi si effort na lang ang isipon mo. Tapos, sana sa mga yaon man sa ibang bansa, magkaigwaman, itong dainin na malinga, si mga yaon sa Pilipinas, dainin na malingawan na apudan. So, mga sa mga pamilya ninda na harayo sa inda. Tapos, siyempre, di taman matatawan. Good advice mo rin sa Pasko about mang Christmas party. Christmas party. Diretso na. Kasi siyempre, nagbuburukasan sinda ning regalo. Tapos si Yaon sa abroad, yung regalo. Siya lang nagtataong regalo, di ba? Yes. So, at least, tayo malingaw, magpasalamat. Yan. Ako for me, advice ko niyan sa ma-celebrate ng mga Christmas party. Garo si Ramon, gibuhan na garo kind of recollection ang Christmas party. Na itong garo, muna, aramon kung taano igo kita ng Christmas party. Garo pasasalamat. Di ba? Itong pasasalamat, dapat magigwas inda. Garo Thanksgiving party. Ano yung pinapasalamatan mo niya na taon? Pinapasalamatan ko si katrabaho ko na, na tinabangan ako all throughout the year. Pinapasalamatan ko si katrabaho kong pirming Mayo. Di pirming napipick up ko si sa iyang si sa iyang schedule. Di ba? So kasi lalo na kung halimbawa kung kamo company nindo or sabihin ta ng school nindo, nasadit man lang kamo na na grupo or community. Magayon ito bagang maging intimate ka mo sa kada saro na itong intimate? Iyo. Ay. Wow. Di ba? Kasi at least para maging memorable ang ang Pasko nindo. Itong garong magianon sa pagmati na itong hi. Iba baka at least magduman sa sa company baka sa Sogo nagduman. nag-uruli magkairibanan Pero ang sabi ko lang kasi na kung ano ang nasa atubangan na pagkakaan, iyon na yan. Day na maghanap ng kung ano pang mas masiram. Di ba? Di mag-inarti. Kung chifon man yan o kung sitang manindo yan na malabnaw na tang. Okay lang yan. Di ba? Ang importante, sinelebrate na si Christmas. Pero in first, nakakamiss. Gibuhunta daw yan. Christmas party, chipon cake. Di ba? Chipon cake saka tang. Mahanap ako. Tang na malabnaw. Yeah. Si sarong litro lang. Yan.
So, yan. Pasalamat kita. Yun. So, ay mga kanatong natiks, actually, ining urulayan na ni. Pwede kitang abutunin 2 oras. Kaso lang, syempre, dakulon talaga ining topic na ni. Ayo, dakulon. Masasak Next year naman. Next episode, magwala kita. Next year naman na pag-urulayan ta. Saka sana next year magkaigo kita ning guest na ma-share sa tuya kang Yan. Kan sa na experience sa Christmas party. Yes. So, ini po si Bon. Ini man po si Christina. At ini man po si Linus, ini ang podcast na ginibol para sa mga uragon, ini ang Taga Bicol to the world. Chipon cake. Chipon cake. Chipon cake. Kalabaw. Salamat sa Chipon cake. Nagkakulay ang